Okay, start na natin. Hindi na rin siya delay throttle, dati kasi delay tapos hard start.
start na natin. Di na rin siya delay throttle, dati kasi delay tapos hard start. Akala ko noon na spark plug kasi nga puro gas ang nalabas sa spark plug. Akala ko wala nang kuryente. Yun, pag check ko dun sa spark plug, sira pala ang pag check ko dun sa carburetor, ang daming dumi. Okay guys, maraming salamat sa panonood. Please subscribe and like and share. Thank you.